Magandang araw mga bata! Masaya ba kayo ngayon? Sigurado akong masaya kayo ngayon dahil meron na naman kayong bagong matututunan tungkol sa araling ating tatalakayin. Ako nga pala si Teacher Shaila, ang inyong virtual teacher para sa talakayang ito. Samahan niyo akong tuklasin ang makabuluhang aralin sa ESP 6 na tatalakayin natin. Mga bata, bago natin simulan ang talakayan, tunghayan muna natin ang maikling usapan na makikita sa inyong TV screen. Tutukan ng maigi ang mga detalyeng ilalahad dahil meron akong ibibigay ng mga katanungan kaugnay sa dialogo. Isang umaga, si Aling Nena at ang kanyang anak na si Ana ay nagpasyang mamasyal. Sumakay sila ng bus papuntang bayan. Habang nasa daan, marami silang nakitang magagandang tanawin. Anak, ano ang nakikita mo sa labas? Inay, may nakita po akong malawak na palayan at ilog. Iyon lang ba ang nakita mo anak habang tayo ay nasa biyahe? Mayroon pa, Inay. Nakita ko rin ang mataas na bundok na maraming puno at mga nagliliparang ibon. Ano ang naramdaman mo anak nang makita mo ang magagandang tanawing dinaanan natin? Nasiyahan po ako, Inay, sa aking mga nakita. Sobrang ganda! Sinuri niyo ba ng maigi ang usapan ng may pag-unawa? Ngayon naman mga bata, sagutin natin ang mga katanungan kaugnay sa usapan. Ihanda ang sagutang papel at ballpen. Isulat sa sagutang papel ang titik ng tamang sagot. Unang tanong. Ano ang ginawa ni na Aling Nena at kanyang anak na si Ana? A. Kumain. B. Namalengke. C. Namasyal. D. Nagsimba. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Magaling! Titik C ang tamang sagot. Ikalawang tanong. Saan pumunta ang mag-ina? A. Palengke. B. Simbahan. C. Parke. D. Bayan. Ano ang sagot ninyo? Magaling! Titik D ang tamang sagot. Pangatlong tanong. Ang mga sumusunod ay nakita ni Ana maliban sa isa. Alin ito? A. Ilog. B. Mataas na bundok. C. Malawak na palayan. D. Karagatan. Titik D ba ang sagot ninyo? Tama ang inyong sagot. Pang-apat na tanong. Ano ang naramdaman ni Ana sa kanyang nakitang magagandang tanawin? Nalungkot? B. Natuwa. C. Nagalit. D. Natak. Naririnig ko. Natitik B ang inyong sagot. Tama ang iyong sagot. Sa iyong palagay, ano ang dapat nating gawin upang mapangalagaan ang ating kalikasan? A. Sunugin ang mga tuyong dahon. B. Magtanim ng mga puno. C. Itapon ang mga basura sa ilog. D. Putulin ang mga puno sa kabundukan. Magaling! Titik B ang tamang sagot. Ang kalikasan ay tumutukoy sa lahat ng nakapaligid sa atin na maaring may buhay o wala. Ito ay kinabibilangan ng mga puno't halaman at lahat ng iba't ibang uri ng hayop mula sa maliit hanggang sa malaki. Ang tao at ang kalikasan ay magkaugnay. Ang talakayan ngayong araw na ito ay makatutulong sa kung paano maisasakatuparan ang pangangalaga sa kalikasan. Ang ating pamahalaan ay mga ipinatutupad na batas. Bilang mamamayan, kailangan natin suportahan at sundin ang mga batas na ginawa para sa kalikasan. Sa pagkakataong ito, basahin natin ang isang seleksyon na makikita sa inyong TV screen.
Basahin nyo ng maigi ang seleksyon. Handa na ba kayo? May dalawang magkaibigang nagpiknik sa tabing ilog, sina Alex at Lito. May dala silang mga pagkain tulad ng nilagang saging, kamote at inihaw na isda. Habang sila ay kumakain, itinatapon ni Alex ang mga balat ng saging sa ilog. Noong makita ni Lito ang ginawa ni Alex, agad niya itong pinagsabihan na hindi tama na magtapon ng basura sa ilog. Ayon sa Republic Act 9275 o Philippine Clean Water Act of 2004 na naglalayong panatilihing malinis ang tubig para sa mamamayan. Ngayon naman, sagutin natin ang katanungan tungkol sa seleksyon sa tulong ng graphic organizer. Sa dalawang bata, sino ang dapat tularan? Tama! Si Lito ang dapat tularan. Ano ang katangian ni Lito na dapat tularan? Mabait, sumusunod sa batas, mapagmahal sa kalikasan, responsable. Ngayon naman, basahin natin ang isang tula na isinulat ni Binibining Ruby G. Alcantara na pinamagatang Magandang Pilipinas. Sa unang pagkakataon, babasahin ko sa inyo ang tula, kaya makinig ng maigi. Magandang Pilipinas ni Binibining Ruby G. Alcantara. Magandang Pilipinas, masagana sa lahat ang iyong lupa. Ang luntian mong pastulan, pahingaan ng masisipag na mamamayan. Magandang Pilipinas, dugo ng buhay ang iyong karagatan. Ang matamis na ragasa ng iyong mga alon, malumanay na nagduruyan sa isang lahing matapang. Magandang Pilipinas, namumutiktik sa mga bagay na buhay. Ang dagat at lupa, malalaki at maliliit na isda, malalaki at maliliit na hayop, matatamis at sariwang prutas at mahalagang mineral. Magandang Pilipinas, ang buo mong kapuluan, masagana sa likas na yaman. Lahat kailangan ng iyong mamamayan. Maswerte tayo, maging bahagi ng magandang Pilipinas, may tanging karapatan, mangalaga sa likas na yaman. Sa huling pagkakataon, basahin natin ng magkasabay ang tula. Itala sa inyong sagutang papel ang ilang importanteng detalye. Magandang Pilipinas ni Binibining Ruby G. Alcantara. Magandang Pilipinas, masagana sa lahat ang iyong lupa. Ang luntian mong pastulan, pahingaan ng masisipag na mamamayan. Magandang Pilipinas, dugo ng buhay ang iyong karagatan. Ang matamis na ragasa ng iyong mga alon, malumanay na nagduruyan sa isang lahing matapang. Magandang Pilipinas, namumutiktik sa mga bagay na buhay. Ang dagat at lupa, malalaki at maliliit na isda, malalaki at maliliit na hayop, matatamis at sariwang prutas at mahalagang mineral. Magandang Pilipinas, ang buo mong kapuluan, masagana sa likas na yaman. Lahat kailangan ng iyong mamamayan. Maswerte tayo, maging bahagi ng magandang Pilipinas, may tanging karapatan, mangalaga sa likas na yaman. Magaling mga bata! Ngayon, sagutin natin ang mga katanungang kaugnay sa binasang tula. Ihanda ang sagutang papel at ballpen. Isulat lamang sa sagutang papel ang titik ng tamang sagot. Unang tanong, ano ang pinahihiwatig ng tula? A. Ang masaganang kapaligiran ng Pilipinas. B. Ang mga puno at karagatan. C. Ang masamang dulot ng kalamidad. D. Wala sa nabanggit. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Magaling!
Titik A ang tamang sagot. Ikalawang tanong. Ang mga ito ay magagandang bagay na matatagpuan sa Pilipinas, maliban sa isa. Ano ito? A. Malaki at maliliit na isda. B. Mga lunti ang kapatagan ng nagsisilbing pastulan. C. Mga osong nagtatakbuhan sa niebe. D. Mga batang nagtatampisaw sa ulan. Magkatulad ba ang naging tugon natin? Tumpak. Titik C ang tamang sagot. Ikatlong tanong. Ang mga sumusunod ay naglalarawan sa Pilipinas maliban sa isa. A. Luntian ang mga pastulan. B. May malalaki at maliliit na mga isda sa karagatan. C. Walang mga bundok at ilog. D. Sagana sa mga likas na yaman. Kung titik C ang inyong tugon, yan ang tamang sagot. Pang-apat na tanong, aling paraan ang nagpapakita ng tamang pag-aalaga sa kapaligiran? A. Magputol ng mga punong kahoy sa kagubatan. B. Pagtapon ng basura sa ilog. C. Paggamit ng dinamita sa pangingisda. D. Pagbubukod-bukod ng mga basura at pagtapon sa tamang lalagyan. Titik di ba ang inyong sagot? Magaling mga bata! Tama ang inyong sagot! Ikalimang tanong, maituturing mo bang maswerte ang mga Pilipino? Ngayon naman mga bata, alamin natin ang mga batas tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran. Batas Pambansa 7638, Department of Energy Act of 1992. Layunin nitong isaayos, subaybayan at isakatuparan ang mga plano at programa ng pamahalaan sa eksplorasyon, pagpapaunlad at konserbasyon ng enerhiya. Republic Act 8749 o Philippine Clean Air Act of 1999. Ito ay naglalayong panatilihing malinis at ligtas ang hanging nilalanghap ng mga mamamayan. Layunin din nito na ipagbawal ang mga gawaing nagpapadumi sa hangin. Republic Act 9275 o ang Philippine Clean Water Act of 2004. Ang batas na ito ay bilang pagkilala sa kalinisan ng tubig para sa mamamayan. Republic Act 7586 o ang National Integrated Protected Area System Act of 1992. Ang batas na ito ay naglalayong protektahan ang mga lugar na kinikilalang luklukan ng mga uri ng hayop at halaman na may kaunting bilang na lamang at nanganganib ng maubos. Isinasakatuparan din ito bilang pagkilala sa pangangailangang mapanatili ang balanse ng ekolohiya at kalikasan. Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Konserbasyon at pagbibigay proteksyon sa mga maiilap na hayop at ang kanilang tirahan upang manatili ang ecological diversity, pagkakaroon ng regulasyon sa pangungulekta at pangangalakal ng maiilap na hayop at paglalaan ng pondo sa pananaliksik upang mapanatili ang biological diversity ang sentro ng batas na ito. Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Tamang paraan ng pangongolekta at pagbubukod-bukod ng mga basura sa mga barangay
ang nais isakatuparan ng batas na ito. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, subukin nating sagutin ang mga pagsasanay na ito. Ihanda muli ang mga sagutang papel at ang ballpen. Simulan na natin. Tungkol saan ang mga binasa? A. Mga batas tungkol sa mga politiko. B. Mga batas tungkol sa pangangalaga ng ating kapaligiran. C. Mga batas pantrapiko. D. Wala sa mga nabanggit. Tungkol saan ang Republic Act 9147? A. Pagdeklara ng National Park. B. Konserbasyon at pagbibigay proteksyon sa mga maiilap na hayop. C. Tamang paraan ng pangungulekta at pagbubukod-bukod ng basura. D. Tungkol sa malinis na hangin. Sa inyong palagay, bakit nagtakda ang pamahalaan ng mga batas hinggil sa pangangalaga sa kapaligiran? A. Upang mapangalagaan ang kapaligiran. B. Upang yumaman ang bansa. C. Upang gumanda ang parke. D. Upang gumanda ang buhay ng mga tao. Bilang isang mag-aaral, sang-ayon ka ba sa mga batas na ito? A. Opo, upang gumanda ang ating bansa. B. Hindi, dahil hindi ito nakakatulong sa atin. C. Opo, upang mapangalagaan ang ating kapaligiran. D. Hindi, dahil nakakasira ito sa ating kalikasan. Ano kaya ang mangyayari sa ating kapaligiran kung hindi natin pahalagaan ang ating kalikasan? A. Gaganda ang ating kapaligiran. B. Mauubos ang ating likas na yaman. C. Magiging malinis ang ating mga karagatan. D. Dadami ang mga puno sa kagubatan. Mga bata, nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Tiyak napakadali lang ang sinagutan niyong gawain dahil nakinig kayo sa akin kanina sa talakayan. Ngayon naman mga bata, sagutin natin ang pagsasanay na ito. Kunin muli ang papel at ballpen. Handa na ba kayo? Isulat ang tama kung ang pangungusap ay nagpapakita ng tamang pangangalaga sa kalikasan at isulat naman ang mali kung hindi. Si Ana ay nagboluntaryong sumali sa programang mangrove planting sa kanilang barangay. Nakabukas ang ilaw sa kusina habang natutulog si Sherwin sa kwarto. Ang mga basura na galing sa pabrika ay kanila lamang itinapon sa ilog. Nagsasagawa ng cleanup drive sa kanilang baybayin ang mga opisyal ng munisipyo ng Pastrana. Magaling mga bata! Ngayon, unawain ang bawat pahayag para buuin ang pangungusap. Ihanda ang sagutang papel at ballpen. Isulat lamang sa sagutang papel ang titik ng tamang sagot. Si Mang Cardo ay isang jeepney driver. Alam niya na ang kanyang minamanehong jeep ay luma na at nagbubuga ng maitim na usok.
ngunit patuloy niya pa rin itong ginagamit sa pamamasada. Anong batas ang kanyang nilabag? Si Ana ay nagbubukod-bukod ng kanilang basura at inilalagay ang mga ito sa tamang lalagyan. Anong batas ang kanyang sinusunod? Pinatay ni Carla ang kanilang electric fan at ilaw bago siya lumabas ng kanilang kwarto. Ano ang batas ng kanyang sinusunod? Naligo sa dagat ang pamilya ni Mang Ruben bago sila umuwi. Inipon at itinapon nila ang kanilang basura sa dagat. Anong batas ang kanilang sinuway? Mga bata, huwag kalimutang gawin ang mga karagdagang gawain na ibinigay ng inyong guro. Laging tatandaan na dapat maging matapat sa pagsunod sa mga batas pambansa sa pangangalaga sa kapaligiran. Isang aralin na naman ang natapos. Alam kong nadagdagan na naman ang inyong kaalaman. Antabayanan bukas ang susunod na talakayan. Maaari niyong panuuring muli ang video na ito sa aming YouTube channel, Aral TV Dapat Late. Mga bata, sana marami kayong natutunan sa naging aralin natin ngayon. Tandaan niyo mga bata, bida ka sa ESP. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!